Masama pa? Ay, sige, sige, sige. Tawagan mo ko pag nandiyan ha. Tawagan mo pag nandiyan sila mama mo. Tao na ito.
সামাজিক বুদ্ধিবৃত্তি শ্রেণী বিজ্ঞান।
hindi. O, balik pa. Ano, napa mo na. Okay na. Hindi mo naintindihan sinasabi ko eh. O ito, alam mo to. Sa tinatanong, ah, nakuha mo ba hindi? O, sige, sige, sige. Nakabili kayo ulam? Bakit? Sige, sige. O, sige na. Babay na, huwi na kayo. Oras na.
kumain. Tulog ka na? Ha? Nagpit nga ako katapos kumain. Dito lang ulang ito. Saka, hindi ako sibuyas. Ya, mau nak mau nak. Anong bigas binili mo? Mas maganda yung bigas. Ha? Yung mga jasmine rice binibili mo. Mahal sa'yo mga yun. Oo. Yung siyang pag pero mahal sa siya. Ngayon, yung dalawang tatang ko ito isang araw ko na kinakain. Maganda. Maraming liyo. Paano mo saan kung papasok ko sa ako Ganda pala yung bahay niya, pinatayo niya at Julio. Simple lang, ganun style kay Yas.
Basta magkag-iisang bahay na sila, sinian na lang wala. Walang bahay si Lindbergh eh. May bahay pa si Lindbergh, hindi naman sa kanila yung pinapaya nila doon, hindi na nila mapagawa dahil hindi naman sa kanila yun. Pinapatira lang sila doon. Kaya, wala lang siya sa sariling bahay. Ito si Lindbergh. Kaya rin ayaw tumira ni Lindbergh doon sa sila ang tiuli kasi nga ayaw yung masisita siya.